Yo, what's up? It's me, Motivate Hustler. Ang next project natin ay magre-restore tayo ngayon ng helmet. So makikita ninyo, hindi nabuo yung video ko. So ipapaliwanag ko na lang sa'yo na ito ay na wet sanding ko na yan, na primer ko na yan ng first coat na yan mga tol. Then i-wet sanding nyo yan ng 1,000 or 1,200. Tatakpan ninyo yung ICC or BPS sticker ninyo. Wag ninyong pipinturahan yan. Wag nyo isasama sa pintura. Yun na yan, wet sanding na yan mga tol, naka wet sanding na siya. So ang gagawin na lang natin dyan ay isa-second coat na natin. Ayan, i-second coat na natin yan mga tol. So nga pala, ito ang unang step dyan, diba? Nalihan nyo na siya ng 800 to 1,000, diba? Na wet sanding nyo na yan agad. Then i-sprayan nyo yan. Pag na-sprayan nyo na siya ng primer, i-wet sanding nyo ulit siya na 1,000 para maging pino talaga yung kanyang primer, para hindi tayo magkaroon ng bukol-bukol doon sa ating pintura, sa pinaka base na ilalagay natin mga tol, okay? Then once na wet sanding nyo na yan, papatuyuin nyo na yan at i-sprayan nyo ulit ng primer. So ayan na siya, second coating ko na yan. Then magte-third coating na tayo ng primer. Tapos makikita ninyo medyo kumapal na siya at makinis na talaga yung primer gray niya dahil nga nag-wet sanding tayo kanina. So third coat, ayan, ipulido lang natin, huwag tayong manghinayang sa primer dahil siya ang kakapit talaga sa pinaka base color natin. So ito, fast forward tayo para sa mga naiinip. Base color na tayo. Ang kulay nga pala nito ay metallic brown or sa tinatawag na magnesium color. Hindi siya gold, hindi siya brown talaga. Tinatawag natin siyang magnesium. At ganyan ang way ng pagpipintura ng helmet para sa akin lang, at pwede nyo rin niyang sundin. Paikot. Yan mga tol. Kung nahihilo kayo sa video ko, pasensya na, pero ganyan talaga ako mag-spray kapag helmet. Para pantay talaga lahat ng dadaanan niya. Ayan, paikot lang. Ayan. Tiyaga lang talaga dahil yung pang-spray natin ay matigas yung nozzle niya. At sa mga magtatanong, ang pang-spray ko pala na yan ay Bossni lang, no? So, nagbalak ako mag-samurai pero naisip ko dahil helmet lang naman at hindi naman yan natatapunan ng gasolina, kaya magbo-Bossni tayo. Pero sa mga fairings ng motor, mas advice ko yung samurai paint dahil gasoline resistant yung samurai paint na yan. Pero itong Bossni, wag ninyong papahiran o matutuluan ng gasolina yan kapag Bossni kasi sigurado malulusaw yan. So ayan, first coat na natin yan. And nag-antay tayo ng 20 to 15 minutes bago tayo mag second coat. Ayan, nakita nyo yung kulay nya, no? Metallic brown, para siya may mga glitters talaga sa loob. So second coating tayo mga tol. Let's go. Yan, paikot ulit. Yan, pabaliktad naman tayo ngayon kasi nahilo na ako nung pakanan kaya pabaliktad naman tayo ngayon. Ayan. Then pagdating sa taas, kasi parang nanipisin ako dito sa taas, pihit naman tayo ngayon pakanan. So pwede nyo gayahin yung ginagawa ko na sa pag-spray na yan mga tol, pero kahit hindi nyo gayahin, okay lang din. Pero pwede nyo gayahin, okay lang din. Ayan. At wag na wag tayo magmamadali sa pag-i-spray mga tol dahil baka may magkaroon siya ng bubbles o yung tatawag nating parang luha ng spray, no? Mas mainam na patagalin natin ng mga 20 to 15 minutes o kung talagang pulido ka gumawa, gawin mong 25 to 30 minutes. Ayan.
Pero sa akin dito, 15 to 20 minutes ako i-spray yung mga pagitan ko sa first coat hanggang third coat. So ito na ang second coat natin. Ayan. Okay, may kita ninyo. So dito tayo ngayon, third coat na natin. At ito na ang ating last coat. At ito na dapat yung pinaka iniingatan natin at pinaka pinupuliduan natin. Kung bakit iniingatan? Dahil patong-patong na spray na yan. So dapat mas lalo tayo maging maingat dahil mas nagiging prone na to ng pagluha ng paint, no? Kaya dahan-dahan lang natin dahil third coat na yan. So, ayan. Kasi mahirap na magkaroon tayo ng pagluha niyan. Mahirap na kasing habulin yan, no, mga tol, kapag nagkaroon ng pagluha dito sa ating paint. Tips ko lang dyan, mga tol, tanggalin ninyo yung foam sa loob ng helmet ninyo kung detachable naman yan. Pero kung hindi, takpan nyo na lang, gawin nyo na lang ng paraan. So ito, nilagyan natin ng flash, di ba? Mukha siyang gold sa camera, no, pero hindi yan gold. So antay tayo ng mga 4 to 5 days, makikita natin yung tunay na kulay ng helmet na to. Yan. At wag nyong ibibilad sa araw, kapag nag-spray kayo, dahil maluluto yan kukulubot yung spray paint ninyo. So ako, ang ginagawa ko, pagtapos ko mag-spray, pagtapos ko maglagay ng clear coat, ay ilalagay ko na lang siya sa may kwarto. Hindi ko siya papaarawan agad kasi diba may ibang ganun, pinapaarawan agad yung pintura. Kaya ang nangyari, kumukulubot kasi naluluto ng araw, ng sinag ng araw yung pinturang iniligay natin. So clear coat na tayo, tapos na yung coating natin sa metallic brown or magnesium color. So dito na tayo sa clear coat. Ayan. Again, mga tol, kapag natapos kayong mag-spray, ay wag nyong ibibilad sa araw yung project ninyo, no? Dahil maluluto na sinag ng araw yan. Alam niyo naman kung gaano kainit ang sinag ng araw. So pwede nyong ibilad siguro mga kinabukasan or sa mga susunod na araw, ganyan. So makikita ninyo, ayan yung BPS sticker ko. Wag ninyong tatakpan yan ng pintura dahil yan yung isang nagpapakita na pasok sa standard yung helmet na ginagamit natin. So kapag wala yan, syempre ma-stopan tayo ng enforcer or may checkpoint at makita nilang walang ganyan yung helmet ninyo. So magtataka na sila, di ba? Mas maraming mahigpit na enforcer, mga tol. Mas maraming mahigpit na enforcer kaysa sa mga loko-lokong enforcer. Mas marami talagang mahal yung trabaho nila, kaya wag nyong tatakpan yan. Mas maraming matinong enforcer. So clear coat na yan, hindi lang pampakintab yan, no? Pumro-protecta rin yan doon sa base color na inilagay natin para hindi basta-basta magasgasan, no? Mas makapal, mas maganda. So ayan yung BPS sticker ko, no? Hindi ko tinakpan, mga tol. Yan, may kita nyo, nakaganyan lang siya. Wag nyong tatakpan yan. Pang third coat na natin, third, fourth, ganyan. Pero inabot na tayo ng dilim, kaya bukas na lang natin yung pagpapatuloy itong pag-clear coat na to. Total clear coat naman na, no? So ilagay lang natin to sa pinaka safe na lugar na hindi tutumba, hindi mahuhulog at hindi maaalog. So ayan, habulin lang natin kahit paano. Nakikita ko pa naman yung ayan, habulin pa natin yung pang third coat natin.
So nakangalay nga lang sa daliri, no, pag pindot ng pindot, dahil matigas kasi ang nozzle ng Bossni paint eh. Pinasok ko na siya sa bahay mga tol. Ayan na yung kinalabasan niya, no. Papatuyuin ko na lang to ng mga 3 to 4 days. Basta isang linggo mahigit kung papatuyuin to, para kahit hawakan na natin yung helmet ay hindi magfi-fingerprint, no. Walang fingerprint na babakat sa ating helmet, no. Kailangan tuyong-tuyo yan mga tol. Ayan. So eto na, umaga na, pinatuyo ko na siya, 8 AM na umaga dito, at kinabitan ko na rin siya ng mga stickers na gusto ko. Ayan. Then kinabitan ko siya ng sticker, tapos i-sprayan ko ng isang coat ng clear coat. Yan, sprayin natin siya para yung mga sticker na inilagay natin ay hindi magmukhang sticker, dahil babaon siya doon sa clear coat na i-spray natin. So para magiging laminated. Yan. Para magiging laminated siya. Yan, makita ninyo diyan. Yan, makita nyo ang kintab-kintab na niya mga tol. Tapos lumalabas na yung tunay na kulay niya. Nagiging dark na siya. Yan, nilagay ko na rin yung mga abubot niya. Ayan. Nakita ninyo yung mga block na yan. Nilagay ko na rin yung mga yan. So update mga tol, dumating na yung in-order natin sa kanyang visor. Ayan. Clear ang pinili ko kasi hindi ako sanay kapag tinted o yung mga gold, silver, at binagay ko sa kulay na nilagay ko dito sa helmet natin. So bubuksan ko to, kakabit natin, titignan natin kung ano magiging tsura. So ito yung visor mga tol. Ayan, clear, bagong bago, maganda naman. Ayan, kakabit natin, then ipapakita ko ulit sa inyo. Ayan, fit na fit. Ayan, saktong sakto mga tol. Ayan. So tatanggalin na natin itong sticker na. Anti-scratch visor pala itong nabili ko mga tol. Ayan. Yan. Kita ninyo. Ang ganda. Punta tayo dito. Ayan. Mas maliwanag dito sa may labas. Makita ko. Ang ganda ng ano nyo, ng visor na nabili ko. Ayan. Ito yung itsura nya. So ito na finished product natin mga tol. Sana nagustuhan ninyo yung video na ginawa ko, at subscribe kayo sa channel ko, at marami pa akong i-share sa inyo ng mga DIY, mga hacks, ng mga DIY tools. At maraming salamat. Always ride safe and ingat lagi.